ako ang inuguro sa Filipino 9, Ginang Milin Fernando. Handa ka na ba sa ating panibagong aralin ngayon? Tara! Pero bago ang lahat, dapat nating tandaan at isalang-alang ang mga sumusunod na paalala. Una, ihanda ang inyong ballpen, sagutang papel, at ang learning activity sheet sa Filipino 9, Linggo 5. Pangalawa, humanap ng maliwanag at tahimik na lugar upang ikaw ay maging komportable sa iyong pakikinig. Pangatlo, makinig ng mabuti at huwag kaligtaan ang anumang bahagi ng videong ito. Pang-apat, sakaling mayroon kang hindi maunawaan, maaari mong balikan ang video lesson na ito o di kaya'y magtanong sa inyong guro sa Filipino. Balikan muna natin ang inyong nakaimbak na kaalaman sa nakaraang aralin. Pwede ko bang malaman kung ano ang katuturan ng dula? Tama! Ang dula ay isang uri ng panitikan. Nahahati ito sa isang yugto na maraming tagpo. Naiiba ito dahil hindi ito isunat lamang para basahin hindi ito'y para itanghan. Ito ay nagsimula sa tula o tuluyang pangungusap na naglalarawan ng buhay o ugali sa pamamagitan ng mga usapan at kilos ng mga tauhang gumaganap upang itanghal ang mga tagpo sa isang tanghalan o tinitamlay. Ngayon, may ipapakita ko sa inyo na isang video clip na pinamagatang 14. Ate, darating na si Gabby. Pinangako niya magpapakasal kami kapag nagbinata at nagdalaga na kami. Sa kanyang murang edad, matitikman niya ang tamis. Mahal mo ko? Oo. At ang pait ng pag-ibig. Wala akong ginawa at wala akong ginagawang masama. Hindi ba basta pagkikita ng dalawang mata ko? Salos ka? Ang kapal ng mukha mo! Ingat lang ha, si Nene yan, halos kapatid na natin yan. Igit ka lang kasi ako ang gusto niya. What are you doing? Matagal ko ng kaibigan ng nanay mo at ayoko masira yun dahil sa'yo. Mag-ano kayo ni Gabby? Magkaibigan po. Magkaibigan o magkaibigan? Huwag kayong lalagpas sa pagiging magkaibigan. Mali yata yung ginawa natin eh. Ano namang mali sa ginawa natin? Eh nagmamahala naman tayo. Vanessa, pwede mo ba akong tulungan? Anong ginawa ni Gabby sa'yo? Nene, ano nangyayari sa'yo? Nene, baka buntis ka. Gabby, buntis ako! Paano ka nga mabubuntis isang beses yung ating ginawa? Hindi ako naiiwala sa'yo! Ano ka ba? Garo lang nyo! Ewak mo seryoso uhin! Ayoko na sa'yo. Ayaw na niyo akong panindigan! Ano ba problema mo? Ikaw! She's your girlfriend, remember? Pag-ibig na pinanindigan. Kahit ano pang gawin mo, hindi na magiging tayo. Kaya bang panagutan? Ayoko sa patang yan. Gabby, 14 lang ako at buntis na ako. Sorry lang, masasabi mo? 36 lang ako, pero ama na ako. Ang hirap! Sana huwag na huwag mo siyang sasaktan. In love man ako sa kanya, wala siyang kasalanan. Pag-ibig, panindigan, pananakutan. Ako na ka talaga utang na loob eh! Buhayin ko yung baby namin. Sinong buntis? Umamin kayo, sinong buntis? Ne! Hindi mo alam na mali yun! Ano ka magiging isang ina? Wala nang paalam ko! Kapuse! Malakit na! Naintindihan niyo ba ang inyong pinanood? Ngayon ay magbibigay kayo ng reaksyon tungkol sa maagang pag-aasawa. Una, ano ang inyong idea tungkol sa maagang pag-aasawa? Pwede. Pwedeng problema sa pamilya, pagbubuntis, walang maayos na trabaho, maagang responsibilidad, pagkakasakit, walang tirahan, walang kaalaman, at pagkawatak-watak ng pamilya. Tama, ang maagang pag-aasawa ay hindi madali dahil ang lahat ng inyong mga nabanggit ay pwedeng maranasan ng mga kabataang maagang nag-asawa. Hindi madali ang pumasok sa maagang pag-aasawa dahil marami kang problemang mararanasan at kahaharaping pagsubok sa hinaharap. Pangalawa, sang-ayon ka ba o di sang-ayon sa maagang pag-aasawa? Pangitinganan. Aha,
pwedeng may sasang-ayon dahil ito ay pinapayagan ng kanilang kultura na kung saan sila ay pwedeng pumili ng mapapangasawa at pagbubuya ng kanilang mga anak. Marami din ang disang-ayon sa maagang pag-aasawa dahil mawawalan ang mga kabataan ng kalayaan upang maging masaya sa kanilang buhay at magkakaroon ng maagang responsibilidad sa kanilang mga anak. Mawawalan ng karapatang makapagtapos ng pag-aaral at matupad ang mga pangarap sa buhay. Ngunit lahat ay may tamang panahon sa lahat ng bagay, kabilang ang pag-aasawa. Marapat na namnamin muna ang bawat isa ang inyong kabataan upang sa oras na magdesisyong bumuo ng sariling pamilya at itutuon na lamang dito ang atensyon at hindi na sa iba pang bagay. Ikatlo, bilang isang mag-aaral, paano mo maiiwasan ang maagang pag-aasawa? Magaling! Dapat kailangang makapagtapos ng pag-aaral at kung nasa wastong gulang ka na, kinakailangang pag-isipan mo muna ang mga bagay-bagay nang sa ganon, hindi ka magsisisi sa huli. Kailangan ipalaganap ang kaalaman at makisali sa mga grupo na may advokasya nito. Magaling! Bawat isa sa inyo ay mayroong mga ideya hinggil sa maagang pag-aasawa na kung saan ito ay mayroong kinalaman sa ating bagong aralin ngayon. Sa pagkakataong ito, isa na namang kaalaman ang inyong tutuklasin. Narito ang mga kasanayang pampagkatuto sa araling ito. Una, nauuri ang tiyak na bahagi at katangian ng isang dula batay sa napakinggang dialogo o pag-uusap. Ikalawa, nasusuri ang binasang dula batay sa pagkakabuo at ang elemento nito. Handa ka na ba? Kaya't simulan na natin ang isang gawain. Panuto. Uriin ang mga elemento ng dula na nasa kahon at isulat ito sa loob ng maskara. Narito ang ating pamantayan sa ating gawain. Una, naibibigay ang lahat ng elemento ng dula, 5 puntos. Pangalawa, naibibigay ang 3 elemento ng dula, 3 puntos. Panghuli, naibibigay ang 2 elemento ng dula, 2 puntos. Ngayon, tingnan ninyo kung ang inyong mga naisulat sa maskara ay ang mga salitang ito. Una, script, aktor, tanghalan, direktor, at manunood. Mahusay at marami kayong kaalaman tungkol sa elemento ng dula. Alam mo ba na gaya ng ibang panitikan, ang karamihan sa mga dulang itinatanghal ay hango sa totoong buhay, maliban na lamang sa iilang dulang ka ng malikhain at malayang kaisipan. Lahat ng itinatanghal na dula ay naaayon sa isang nakasulat na dula na tinatawag na script. Ang script ng isang dula ay script lamang at hindi dula, sapagkat ang tunay na dula ay yaong pinanunood na sa isang tanghalan na pinaghahandaan at batay sa isang script. Narito ang elemento ng dula. Una, script. Ang pinakaluluwa ng isang dula, aktor, ang nagsasabuhay sa mga tauhang nasa script at bumibigkas ng mga dialogo. Tanghalan. Anumang pook na pinagpasyahang pagdausan ng dula ay tinatawag na tanghalan. Direktor. Siya ang namamahala at nagpapakahulugan sa isang script ng dula, nagbibigay buhay at nagpapasya sa kaayusan ng tagpuan, kasuotan ng tauhan, hanggang sa pagbigkas ng mga tauhan. Manunood. Sa kanila, inilaan ang isang dula at sumasaksi sa pagtatanghal ng aktor. Tanong, bakit mahalaga ang elemento ng dula? Mahalaga ang elemento ng dula upang mailalarawan ang kabuuang damdamin at magbibigay diin sa mga manunood sa kung ano ang ipinapahiwatig ng dula, ang emosyon ng mga tauhan at ang pagkakasunod-sunod ng pangyayari. Pangalawa, paano nakakatulong ang elemento sa pagbuo ng dula?
nakatutulong ang elemento ng bula sa pagbuo nito dahil nakasalalay ang kagandahan ng bula sa iba't ibang elemento nitong lalo-lalo na kapag maayos at maganda ang pagkagawa ng isang script. Dilit na sa ang bahagi o elemento ng hula, lumilitaw ang kultura o pamumuhay ng mga tauhan sa akda. Mahusay ang gumaganap o aktor sapagkat sila ang nagsasabuhay ng mga tauhan sa isang script. Kaya't ang pinakamahalagang elemento sa pagbuo ng dula ay ang script dahil ito ang pinakaluluwa ng isang katha. At ang pinakaimportante sa isang dula ay ang isang direktor na kung saan siya ang nagbibigay buhay sa isang script. Ngayon, panunuuri natin ang buod ng isang dulang pinamagatang Munting Pagsinta na hinalaw ni Mary Grace A. Tabora sa pelikulang Munggol, The Rise of the Genghis Khan ni Sergei Bondarev na mula sa Mongolia. Mula sa pelikulang Munggol, The Rise of Genghis Khan ni Sergei Bondarev, hinalaw ni Mary Grace A. Tabora. Mga tauhan, Temujin, siya ang anak ni Yasugei na mula sa tribong Bojigin. Yasugei, ama ni Temujin. Borte, isang nalaginding na taga-ibang tribo. Tagpuan, kawangis ng madilim na kalangitan ang nadarama ng magiting na mandirigmang naninimdim sa takbo ng kapalarang sinapit na nakatalungko sa isang sulok ng makipot at karimari-marim na piitan. Anong saklap na mapiit sa kulungan ng malupit? Ito ay silid ng kalungkutan. Tila kailan lamang nang kasakasama ko si ama. Temujin, bilisan mo na riyan. Kailangan nating magmadali. Bakit, ama? Malayo ang ating lalakbayin. Kailangan huwag tayong magpapatay-patay. Mahalaga ang ating sasadyain. Naguguluhan ako sa iyo, ama. Kanina ka pa nagmamadali at sinasabing mahalaga ang ating sadya sa ating patutunguhan. Ano ba yun? Ika'y siyang nakaunggulang na. Sa edad mong yan, Temujin, ay dapat ka nang pumili ng iyong mapapangasawa. Itay, ako'y masyado pang bata para sa bagay na yan. Ang kasal ay sa matatanda lamang. Abat ang batang to, hindi naman ibig sabihin na kapag nakapili ka na ng babaeng pagkakasalan mo, ay magsasama na kayo. Isang simpleng pamimili lamang ng babae ang gagawin mo at tama kung siya iyong pagkakasalan. Ganun po ba yun? Oo anak, tayo nabibilang sa tribong Borjigin, kaya't ikaw ay pipili ng babaeng mapapangasawa sa tribong Merit. Bakit sa tribong Merit siya kailangan magmula? Hindi naman iyon ang ating tribo. Malaki ang atraso ko sa tribo, kaya sa ganitong paraan ay makababawi sa kanila. Sa tingin mo ba, ama, sa ating gagawin ay kalilimutan na nila iyon ng ganun na lamang? Hindi ko alam. Tingnan natin kung anong mangyayari. Mas mabuting may gawin akong paraan kaysa sa wala. Kung iyan po ang sa tingin niyo ay tama. Sa maliit na nayong liblib na kinatatayuan ng kanilang kabahayan. Temujin, magpahinga muna tayo. Mabuti yan, ama. Napagod na rin ako. Gagalugarin ko lamang ang paligid. Huwag kang lalayo at mag-iingat ka. Mapapadpad si Temujin sa isang dampa kung saan nakatira ang dalagindig na si Borte. Mabibigla siya sa di inaasahang pagbagsak ng pinto ng kanilang kusina na likha na aksidenteng pagkabuwal ni Temujin. Ay! May magnanakaw! Shhh! Huwag kang sumikaw! Wala akong gagawing masama! Tatanggalin ko ang pagkakatakip ng bibig mo kung mangangako kang hindi ka na mag-iingay. Magtiwala ka sa akin, hindi ako masama. Bakit kita paniniwalaan? Di naman kita kilala. Kahit di mo ako kilala, kaya kong patunayan sa'yo na ako'y mabuti. Aber, paano mo patutunayan yung sinasabi mo? Sige nga! Basta ba di mo ko pagtatawanan sa sasabihin ko sa iyong patunay? Tingnan natin! Eh anong miningiti-ngiti mo riyan? Sabi mo huwag ako tatawa, ikaw lang pala tatawa. Heto na, handa ka na ba? Kanina pa, bagal mo naman. Nais ko sanang ikaw ang babae mapangasawa ko. Siraulo ka ba? Niluloko mo ako, no? Kabata-bata pa natin. Seryoso ako.
Ano, payag ka ba? Ganun-ganun na lamang ba yun? Alam kong mahirap akong paniwalaan. Hayaan mo ipaliwanag ko sa'yo. Kasama ko si Itay. Kami pupunta sa tribo ng mga merit upang pumili ako ng aking mapapangasawa. Ngunit ikaw ang ibig ko. Ikaw ang pinipili ko. Anong meron sa akin? Bakit akong pinili mo? Di ko na rin alam. Ang tanging alam ko lamang ay ito ang ibinigay ng pagkakataon sa akin. Ikaw ang aking nakita. Kaya naman, pabigyan mo na ako. Hindi naman ibig sabihin niya pumayag ka ay pakakasal na tayo. Hindi ko malaman kung anong dapat kong sabihin sa'yo. Pero sige na nga. Salamat sa'yo. Ako'y labis mong pinaligaya. Asahan mong hindi ka magsisisi sa iyong desisyon. Paano na ngayon? Siyempre, tuloy pa rin ang buhay natin. Pero darating ang panahon na tayo'y mamumuhay sa iisang bubong. Magkatuwang na aarugain ang ating mabubuting anak. Matagal pa yun. Oo, pangako babalikan kita pagkatapos ng 5 taon. Halika, puntahan natin si ama. Magkahawak kamay na naglalakad sina Temujin at Borte sa paghahanap sa ama kay Yosuge na kanilang makikita na nakatunghay sa ilog. Ama! Anong... sino siya? Bakit? Ama, siya po ang babaeng napili ko, si Borte. Magandang hapon po. Kumusta po kayo? Pero, paano... Paumanhin po sa pagdedesisyon ko nang di nagpapaalam sa inyo, pero buo po ang loob ko sa aking ginawa. Sana'y maunawaan niyo po ako. Ganang desidido ka na. Sino ba ako para di sumangayon sa iyong kagustuhan? Ang iyong buhay naman ang nakataya dito. Okay lang ba sa'yo? Oo po. Kung ngayon, halina kayong dalawa at kausapin natin ang mga magulang mo, Borte. Matapos makipagsundo sa mga magulang ni Borte, ang magama ay naglakbay pauwi sa kanilang dampa sa malayong nayon ng Mongolia. Si Temujin sa kwentong ito ay walang iba kundi si Genghis Khan. Nagustuhan ba ninyo ang inyong pinanood? Magaling! Ang dulang ito ay nagpapakita ng pagbabawi ng utang na loob sa kapwa. O dito, isinasalaysay rin ang pagsunod sa mga magulang at ang pagtupad ng pangako sa isang tao. Alam ba ninyo na ang Mongolia ay isang bansa sa silangan at gitnang Asya na lubos na napapalibutan ng kalupaan? Nasa hilaga ng hangganan nito ang Russia at ang timog ng China. Ito ang latawat ng Mongolia. Kabisera, Ulaanbaatar, uri ng gobyerno. Parliamentaryo, mga tanim, trigo, barley, patatas, industriya, paggawa ng mga material para sa konstruksyon, mga pagkain, inumin at pagmimina. Mamamayan, Mongol, wika, Halka Mongol, Turkic, Turkish, relihiyon, Budismo, Tibetan. Si Genghis Khan ang nagtatag ng Imperyong Mongol, ang pinakamalaking kumpol na imperyo sa kasaysayan ng daigdig. Pinagkaisa niya ang mga tribong Mongol at itinatag ang makapangyarihang sandataang lakas batay sa meritokrasya upang maging pinakamatagumpay na pinunong militar sa kasaysayan. Sinakop ng kanyang imperyong Republikang Popular ng China at kanyang itinatag ang dinastiyang Yuan. Siya ay namatay habang nakikidigma sa kanlurang Chai noong 1227. Ang nagtuloy ng pagtatag ng dinastiyang Yuan ay ang kanyang apo na si Kublai Khan. Ang tanong, ilang taon nang patay ngayon si Genghis Khan kung namatay siya noong taong 1227 habang nakikipagdigma sa kanlurang siya? Bibigyan mo kayo ng 3 minuto para sa pagsagot. Tama! May 725 taon nang patay si Genghis Khan at ang nagpatuloy ng kanyang dinastiyang Yuan ay ang kanyang apo na si Kublai Khan. Sa pagkakataong ito, gumawa ng isang script tungkol sa pag-iibigan sa gitna ng pandemya. Bibigyan ko kayo ng 15 minuto sa pagsulat ng simpleng script na may paksang pag-ibig.
Tingnan ang inyong learning activity sheets sa ikalimang linggo, last 2, at sagutan ang sumusunod. Panuto, sagutan ang sumusunod na tanong, gamitin ang nakalaang espasyo para sa inyong mga sagot. Una, isulat sa iba pang mga bilog ang hinihingi sa gitna ng bilog. Isa-isahin ang mga bahagi ng dula na naglalarawan ng karaniwang pamumuhay. Pangalawa, bakit kaya pinili ni Timogen si Borte kaysa sa ibang babae mula sa tribong Mirit? Tatlo, tama bang hilingin ang bendisyon ng mga magulang sa pagpapasya? Bakit? Pang-apat, anong damdamin ang nangibabaw pagkatapos basahin ang akda? Ipaliwanag. Pang-lima, ibigay ang sariling pananaw tungkol sa mga magulang na nagpapasya para sa kanilang mga anak. Anim, ibigay ang ipinapahiwatig ng maagang pagpili ng babaeng mapapangasawa ng isang lalaking taga Mongolia. Ipaliwanag. At pangpito, magbigay ng reaksyon tungkol sa maagang pag-aasawa. Sang-ayon ka ba dito o hindi? Pangatwiranan. Bibigyan ko kayo ng 10 minuto sa pagsagot ng mga katanungan. Tapos na ang oras ng inyong pagsagot. Mahusay at inyong natapos ang pagsagot sa itinakdang oras. Tingnan natin kung ang lahat ng mga papel ay may lamang sagot. Palakpakan ang inyong mga sarili. Maligaya ko sa ipinapakita ninyong aktibong partisipasyon. Ito ay representasyon lamang na kayo ay handa na. Maligaya ako sa ipinapakita ninyong aktibong partisipasyon. Representasyon lamang ito na kayo ay handa at gustong matuto sa ating aralin. Hanggang dito na lamang tayo. Laging tandaan na anuman ang hamon ng panahon, tuloy pa rin ang edukasyon. Ako ang inyong lingkod, Ginang Milin Fernando. Hanggang sa muli nating sesyon na puno ng kasiyahan at kapanapanabik na mundo ng ikasyam na baitang sa Asiknaturang Filipino. Paalam!